Last na. 1, 2, 3, go! What does the animal sound? Camel! Ano? Ano? Ganun lang ganun doon, taka. Taka, ganun doon. Nga. Yung tumutuloy yung lawan yun. Uy, mali! Yung mali daw. Pakasin mo. What does the animal sound? Ha? Hulaan na. O, una. O, babanggitin nyo anong animal ako mag-ano. I-ano yung animal na binabanggit nyo. Ngayon, pag di ko nabanggit, Pwede ka sa akin. pitik ako. Okay. Pero pag nabanggit ko, ligtas ako. Ikot tayo, ha? Sige, magbubulong. Game. Tapos sasayaw dito. Sorry, sasayaw Sasayaw dito. daw, ha? Sasayaw dito pagka kumakanta, ha? Okay. What does the animal sound? Game. Wala. Umanta na! Oh. Oh, nagbubulungan pa daw sila ng animal eh. Mga animal kayo. 1, 2, 3, go! What does the animal sound? Duck! Wak. Dapat may action. Bakit? Ba't gumagano'n ka? Hindi naman action eh. Sounds lang sinasabi. What the animal sound? Sige. What does the animal sound? Pabo! Mali! Pitik. Ano nga ulit sound doon, de? Okay, What does the animal sound? Anila. tumatawa yun eh. Meron pa nun. Ganun ba yun? Ganun lang ang ginagawa Ano? Ikaw, ano, tama ba? Hindi accepted dyan. Pitik. Tama yun, hindi ko lang ma-predict na maayos, pero ganun yung sound ng agila. O, ba't di may acting? Pagbigyan na nga natin, pagbigyan na nga natin. Ako naman. Pagbigyan. Oh, 1, 2, 3, go. Hmm? Uy, magsalita muna kayo bago bulungan. Oo nga, mapasalita mo na kayo. What does the animal sound? Squirrel! Ano? Ano yan? Ganun nga yung squirrel ah. Oo, Woman bakit? sounds yun. Woman sounds yun. Ibon yun! Paano ibon yun? Nagtatawag ka ng ano eh. Nagtatawag ng aso. Dapat nakatagilin. Sumawi lang ako. Sakit nun. Dito, nakagal ka pa magpipit ko para kita yung Iwan mo na balat. yung sakit. Ang sakit nun. Oo! Gusto pa salahin natin to. Wag! Hoy, halika dito! Okay, 1, 2, 3, go! Hindi. What the animal sound? Bear! Bear? Parang pinapanood yun sa ano ah. Parang kaswang yun. Pitik yan, pitik. Ano, pitik. Hindi ba alam yung tunog yan? Anong tunog ng bear muna? Anong tunog muna? Dapat alam mo. Ganun lang yun eh. Pag hindi mo alam, pipitikin kita. Ano yan? Mo? Ano mo? Hindi, ikaw pinapahula. Ba't kami pinapano mo? Ikaw pinapahula. Hindi mo nilakasan! Hindi, malakas yun. Okay, parang gusto mo ha. Ah, sakit. Pwede mag-isip. Pwede mag-isip. Mag-isip ka naman talaga eh. Ano? What does the animal sound? Donkey. Donkey. Donkey? Magaling ka dyan. Kung alam yung donkey. Ay! Nakalimutan ko na. Ano nga ulit yun? Ay, yung ano? Hindi nakalimutan ko. Hindi, huwag nang gawin. Donald Duck. Parang ano eh. Ano may tunog? Pero pag nabanggit na natin, Ano tunog ni hindi na Donald Duck? pwedeng ano yun. Tunog ni Donald Duck. Wow! Wala pa. Yan, ganyan. Wala pa. Yan, ganyan. O yan, para kita yung banat. Para kita yung banat. Game. O, 1, 2, 3, go. Wala pa. What does the animal sound? Wala pa nga titi. Hindi pa nga alam yung sound. Ano ba?
Tagal naman ito mga to. Oh. What does the animal sound? Tiger. Hindi ganun. Oh, yun. Medyo kay katamaan pa yun. Pusa. Kung tayo pa eh. Ano mo? Anong hatol mo? Anong hatol mo? Wala. Sa lalamunan. Ha? Pitek. Nagulat ka. Bawi ka. Bawi ka. Oh, bulungan muna ang ano. Hindi gigil ako sa'yo. Dapat igiling-giling. Nagbubulungan agad. Hindi mo na kumantat. Ano? Okay. 1, 2, 3, go. What does the animal sound? T-Rex. T-Rex! Ganun yun. Di ba? Ganun yun eh. Ano yung pinanood sa'yo? Yung pinanood sa kanya, no? Ganon? Nanonood ng dinosaur yan. Tama naman. Wala ka naman gagawa ng Tama naman eh. Yan sinusunod sa akin. Teo. Lugi naman dito. Okay. What does animal sound? Horse. Tama yun. Ay, ba't walang action? Tama Ganun, dapat ganun. Tama ako. No. Tama ako. Pwede yung ganun. Pwede din yung Ikaw ganun. na. Ba't ako? Oh, ito. Diyan ka na sa puso ko kasi. Oh, bakit? Oh. 1, 2, 3, go. Ba't di kayo sumasayaw kanina? Oo nga, siya hindi sumasayaw. Gaya niyo. 1, 2, 3, go. What What does does the animal animal sound? sound? Elephant. Pwede yan. Pwede na yan. No, pwede na. Ang layo naman nun. Oh, layo. Talikod. Ganun pala. Biglaan. Sayaw. Okay. Sayaw. Sige. 1, 2, 3, go. What does the animal sound? What? Nawa. Wak. Pwede na. Hindi. Pwede. Sino si Donald Duck? Hindi, ganun yun, di ba? Oo. Ganun talaga yung ano nung wak. Di ba? Iba yun? Ganun yun. Ganun yung salita nun. Sayaw yun. Sayaw, ikaw na. Sila bubulong sa akin pala. Sayaw. Hindi sumasayaw sa iyo. Talon-talon naman yan eh. Sayaw dapat. Nagitil pa ako ng dalawa. Pinapagod niya eh. Ha? Pagod na ako magsayaw. Sige. What does the animal sound? Aliena! Hyena. Hyena, ano yun? Balyena? Hyena. Ano yung alyena? Hyena. Ano yun? Yung aso yung sinado ko sino, no? Si Bayok. Oo, yung Ay, hyena. Hindi alam yung tulog. Wait lang. Alam mo tulog nun din. Ano yun? Maliit lang boses nun. Uy, wala pa! Ano? Sinasabi yun? Ganun yun. Gaya mo. Ano? Subukan! Wait lang! Sabihin. Wait lang! Isa pa. Isa pa. May mali ako! Pitik na. Wala pa! Wala na. Oo, malis ka sa camera. No. 5, 4, Ito, Wait lang! 5, Wait lang! 4, 3, Wait lang! Gusto mo pa. Hindi ko ma-portrait na maayos eh. Mukha mo naman. 5, 4, Oo, ba't ka umiiwas? Wala pa. Wala ko na, huwag na siya ko. Wag ka! Wag ka! Tama. Babawi ka na lang. Sayaw. 1, 2, 3, go. Ano ba yun? Ano ba yun? Bubulungan pa sila. Sula na yun. Pwede na. Tichiyati doggy. Tichiyati Wala doggy. dito! What does the animal sound? Chimpanzee! Chimpanzee. Ano yun? Chimpanzee? Uri na mo yun. Onggoy. Tanguan niya.
game. Nangangati pa rin. Oh. Okay. Makakabawi sa akin, boy. Last na. Ha? 1, 2, 3, go! What does the animal sound? Camel! Ano? Ganun lang tulog doon, taka. Taka, ganun lang tulog doon. Yung tumutulong yung awal mo. Tang! Uy, mali! Uy, mali daw. Pataas na yung... Kasama yun? Aray. Kasama yun? Parang nangangati ba? Ah! Amen! Paano ba yan? Amen! Makapalo ko sa ito yun. Amen! Ito. Oh. Talaga, sakit. Oh, Takay na ba? Amen! Tao mo to. Uy, sino kumutot? Nautot ka sa sakit. Huwag kami ibig na sa akin. Tao ba to, tao ba to mga to? Kaya na yung mga tunog ng hayop eh, man. Parang hindi alam eh. Anak ng teddy yan. Nakakumutot, sino yun? Ha? Sino yun?